The Hiligaynon word tugnaw means cold in English. Tugnaw. Matugnaw sa Baguio, Subong. Matugnaw sa Baguio, Subong. It means it is cold in Baguio now or this time. So Matugnaw is cold. Baguio is a city in the Philippines. It's high up in the mountains, high altitude, and then Subong is this time. So matugnaw sa Baguio, Subong. Matugnaw sa Baguio, Subong. Matugnaw ang hangin sa aga. Matugnaw ang hangin sa aga or matugnaw ang hangin kun aga. So that means the air is cold in the morning. So hangin is like air and then aga is morning. So matugnaw ang hangin sa aga. Matugnaw ang hangin kun aga. Matugnaw ang tubig sa bubon. Matugnaw ang tubig sa bubon. So matugnaw is cold. And then tubig is water. And then a bubon is a well. So matugnaw ang tubig sa bubon. Matugnaw ang tubig sa bubon. Nagsuksok siya sang jacket kay matugnaw. Nagsuksok siya sang jacket kay matugnaw. That means he or she wore a jacket because it's too cold. So siya is he or she, it's gender neutral. Jacket, it's still the same in English. Matugnaw is cold. So and then suksok is to like wear or to put on. So nagsuksok siya sang jacket kay matugnaw. Nagsuksok siya sang jacket kay matugnaw. Matugnaw sa Baguio, Subong. Matugnaw ang hangin sa aga or matugnaw ang hangin kun aga. Matugnaw ang tubig sa bubon. Nagsuksok siya sang jacket kay matugnaw. And that is all for the Hiligaynon word tugnaw, which is cold in English. Tugnaw.